Ang aking night routine is nagmamas ako. So, ito. Ito ang gamit kong mask. Bamboo charcoal. Mga dadalags, welcome back to my channel. Today's video, ipapakita ko yung night routine ko. So, ito na nga ang aking night routine. Bago ko matulog, ang aking night routine is nagmamas ako. So, ito. Ito ang gamit kong mask. Bamboo charcoal mask. From 28th Street na product. So, ito na nga guys. Powder to kaya dahan-dahan ko siya binubuksan. Hindi siya yung parang malagkit yan. Powder siya guys. Powder yan. Powder siya. So, ang ginagawa ko dito is siyempre bago ako maglagay, kailangan kong magtali ng buhok para hindi alat. Kailangan ko munang itali ang aking buhok para hindi istorbo, and then lalagyan ko ng so, ayan na nga guys. Ano na yung buhok ko. And then, titimplahin ko na yung mask. So, tinimpla siya. Ito, mayroon ako dito. Konting tubig and then brush. Kailangan ko siyang tansyahin. May scooper din ako dito guys. So, isang scoop. Pero tatansyahin ko din yung tubig kasi parang naparami yung water ko. Gawin ko ng 2 scoop. And then, haluin natin siya. Haluin. Guys. Pero naparami nga yung tubig ko. Dapat onti lang to eh. Dito ko ginawa sa kwarto kasi ingay sa baba. Andun, kising pa sila. So kaya nandito. Dadagdagan ko pa siya guys kasi nga malabnaw. Kailangan medyo malapot para kumapit. So ayan, medyo kumapit na siya. Kumapit na. So ganyan siya guys. I-apply ko na sa aking mukha. Ganyan siya guys. Kailangan ng mga ilong-ilong para matanggal yung mga anik-anik natin sa aking ilong. Blackheads, whiteheads, ganyan. Ganyan na siya guys. Gabi-gabi ko ito ginagawa. Online ko siya nabili sa friend ko. 150 yata. So, ang tagal ko na siyang ginagamit. Diretso review na rin to. Kasi, 2 months ko na yata ito ginagamit. Ayun, okay naman kasi kumikinis naman ang aking mukha. Guys, itong mask na to, hindi siya katulad ng peel-off mask ha, na pag natin, yung ipipil lang, hindi siya ganun guys ha. Ano to, babanlawan to guys. Medyo papatuyuin ko ng onti sa mukha ko pag kapit-kapit na. Saka ko siya babanlawan. 15 minutes ko lang naman ito nilalagay, ini-stay sa mukha ko. Medyo hindi pwedeng magtagal sa mukha. Kasi powder siya, powder nga. May konti-konting powder. Kaya hindi pwedeng matagal sa ano ko.
Nasisimot ko kasi siya, guys. Ang aking ilong is sensitive. So, ang ingay ng aming aso. Nandiyan ang aking asawa. Dumating na. So guys, ilalagay ko lang ito dito Tapos papakita ko sa inyo mamaya pag nabanlawan na ha. Wait lang guys. So, ito na nga guys, pinapatuyo ko na. Lapit na siya. Dito tuyo na. Ito na lang. Tapos maya babanlawan ko na siya. So guys, yan tuyo na siya. Pwede ko na sigurong banlawan. Yan siya. Ano tuyo? Powder. Kaya, hindi pwede nang tatagalin sa aking mukha. Powder kasi siya. Narataglag. So, babanlawan ko na muna guys ha. Guys, tapos na ako magbanlaw ng mukha. Yan na siya. Ako nagpupunas. So, ang aking pamunas, tissue. Kasi may mga naiiwan din na black. Ang tulad yan. Kaya kailangan tissue. So, ayun ang aking mukha. Banlawan ko na. At yan. Mintab na naman ang aking mukha. Yan guys. Mintab siya. Pangkawala kasi ng mga black guys. Ito kasi siya guys. Yan. So, may detox siya. Detox na rin. Basahin ko na lang. Detox, exfoliate, whiten teeth. Pwede rin sa ano to. Sa ngipin. Tinry ko na rin to sa ngipin ko. Natural bamboo charcoal siya. So, 250 grams. 2 months na sa akin. Dami pa din niya. Ang dami pa din guys. Halos puno pa siya. Wala pang kalahati. Sobrang tipid na ito. Gamitin. Maliit kasi yung ano yun. Pero yun nga, bamboo charcoal. 28th Street Bamboo. So, search nyo na lang. Meron din yata siya sa Lazada saka sa Shopee. Wait lang, ayusin ko nga lang yung aking ayan na guys. Tapos na, ang next ko na night routine ko is syempre ang Reborn toner. Time bulak. Kailangan natin nalagaan ang ating mukha. Siyempre, hindi lang mukha, pati yung katawan natin. Sa katawan ko naman, pag yung mga vitamins, vitamins ako. Ang vitamins ko is potency. Umaga sa kagabi ko siya iniinom. So, magtatoner na ako. Ito guys, yung bamboo charcoal. Kung di kayo gumagamit ng mga rejuvenating or cream, kailangan meron kayong moisturizer cream. Any moisturizer cream. Pwede rin Vaseline jelly, gano'n.
Kasi dry siya sa mukha pagtapos ng gamitin. So, kailangan talaga ng cream. Kahit anong cream, kung anong gusto yung cream. Ang gamit ko kasi is set nga yung ginagamit ko, diba? Sa una kong video, yung beauty regimen ko. Ito na yung rejuvenating cream niya. Rejuvenating cream, whitening and moisturizer night cream. So, ito na yung, ito itsura niya, color brown. So, yan, pahid-pahid lang natin sa mukha natin ng pataas dapat, guys, pag nagpapahid tayo ng kung anik-anik sa mukha natin. So, kailangan pataas para hindi nagiging sagi ang ating mukha. Yan. Sobrang gusto ko itong moisturizer na to kasi ang bango. Tapos hindi sticky sa mukha. Napakaano lang na. Ganda sa na kumakapit agad yung cream sa mukha. Hindi yung parang yung ibang cream, di ba, malagkit. Ito hindi. Sobrang ganda niya sa mukha talaga. Nagtigawat ako. Ayan. Ayan lang. Ngayon lang yung beauty routine ko. Night routine. Paubos na naman nga siya. Order na naman ulit ako. Sobrang nagustuhan ko lang talaga dito sa Skin Reborn. Hindi, hindi mahapdi sa balat. So ako, di ba yung iba sobrang hapdi, lalo na pag manipis na yung mukha mo. Ako medyo parang anipis na guys, tingnan nyo, parang anipis na ng mukha ko, kakagamit ng mga rejuvenating. Pero itong Skin Reborn talagang hindi nagbalat yung mukha ko. Siguro wala nang ibabalat, pero yung iba kasi nagbabalat. Ang dami ko na kasing ginamit ng kung anik-anik, ganan. Kaya siguro hindi na nagbalat. Pero mild lang talaga siya, promise. Pati yung toner niya. So, yun na nga guys. Yun lang yung night routine ko. Mask, and then hilamos, after toner, and moisturizer. Yan. Yan yung sikreto ng aking mukha. Siyempre, hindi naman tayo Barbie doll para walang imperfection sa mukha natin. Yan, meron pa rin naman ako mga mark. Pero, yan kasi, yung tigawat yan. Baka malapit na yung aking, alam nyo na. Yan. So, yan guys. After kung ng mask, yan, namumula talaga yun dyan. Namumula yan. So, yun na nga guys. Tapos na tayo sa aking night routine. Thank you for watching. It's already 10 o'clock na. Evening na. 10 o'clock in the evening na dito. So, thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. And comment na rin kayo para kung ano bang gusto nyong pagawa or challenge, gano'n na cheming challenge, gagawin ko. Thank you for watching guys. Good night. Bye. Make a cup of coffee for your